Mga kabagsik. Niudto na po ta karon. Itong sudan karon. Ginataang gabi. Lami kayo. Gabi na may gata. May subang ano, labahita. Oh, lami kayo. Sarap. Tinulang isda. Na may tanglad. Binurang kamatis. Sarap oh. Init pa. Kami kay bay. Nay pinya. Tamis kay pinya niya. May kayo ba? Sarap. Okay na. Naunta. Sarap po. Sarap. Tadi ay bay. Sarap po. Tortang tahong. Kami kayo. Sarap. Sarap nito, lutong. Shout out dyan kay RMG ba to? Bye. Nga ba? Lami lang. Pati sa pag-umang ko ni Mrs. Shout out din sa'yo, Abigail. Kama. Pasensya na kung ay hindi nakaka-uwi si
tita mo. Pandemic kasi sa Manila. Mahirap pagbiyahe. Bawi na lang daw siya sa susunod. Happy wedding. Sarap. Sarap. Shout out din kay Parindan Bilyones sa Caloocan. Bye. Kain tayo. Up.
Harap po. Pineapple, tamis. Tampis kayo ba? Yup. Ambil kayo ba yun? Okay guys. Sarap. Hanggang dito na lang ang pagmumukbang ng bagsik. Daghang salamat. Click nyo lang po sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you. Daghang salamat.